There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal. Diyos Maray na aldaw sa endo kabus mga tugang. Good afternoon everyone and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na aldaw ning Miyerkules, petsa 13 kang bulan ning Nobyembre 2024. Sana po iyaan kamo sa Maray na kamugtakan ngunya na aldaw ning Miyerkules. And by the way, pag Miyerkules mga tugang magayon na ipadagusta ang satuyang debosyon sa satuyang mahal na ina na mahirakon, perpetual help, perming matabangon, ang satuyang ina na perming handang magtabang, kaya kita man maging tulad ni Maria na kita ay maging matabangon man, bakong matabag, kundi bakong matabagon kundi matabangon. Bakong matabang kundi mahamison. Ini mga tugang, mag-iribahan kita, alauna hanggang alas 2 sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ano mga tugang, bago ta ipadagos ang satuyang programa, maray na punanta na basahon ta muna ang marahay na bareta ning kagurangnan. Taang tataramo ning kagurangnan ay nagtato sa tuya ning kaugmahan, ning direksyon sa buhay. O masasabi ta, ano naman kaya ang mensahe ning Diyos sa tuya sa panahong ini? Lalong-lalo na ang mensahe sa tuya ngunyanal daw, na igwa kitang ugaling perming nagpapasalamat. May sabi nga life is such an incredible phenomenon. Talaga naman nakahanga-hanga ang satuyang buhay. It may well be that our planet alone, out of billions of galaxies and stars, has proven to be hospitable to living organisms. Matalaga naman kung hilingon ta mga tugang, kadakol bagang planeta, pero ang mga planeta naman na yan, sabi nga, kulang ning warang living organism, digdisa na sa kinaban, the earth lang, So, well, pasalamat mga tugang. Yet, nakakalungkot, sabi nga how sad it is that we do not properly appreciate the miracle that we are. Alam mo, every day of our life, maganda po mga tugang, pagkagising lang, pagkaaga, pagkamatata, ay salamat sa Diyos. Binuhay niya ako. Yan ang satuya na dapat pangadji permi. Ay salamat sa, I praise and thank the Lord for giving me another day. Yan na, maganda magtugang iyan. That every day we see a miracle. Sabi nga, for those who believe, miracles are always present. But for those who do not believe, wala lang. It takes parang ordinaryo lang bagay na yun At parang nagiging routinary pa. It was gratitude that brought the Samaritan leper far more than health. It was to be his salvation. Alam mo, out of the many things, alam mo, gratitude talaga Alam mo yung sabi sa atin, alam mo sa buhay natin, hindi talaga maalis yung may utang na loob ako sa Diyos may talagang utang ko ito sa Diyos may gratitude. Well, sabi ko kasi parang utang na loob yun. Pero, totoo naman sa loob, nanggagaling sa loob. So, mahalaga po sa buhay natin yun na palagi tayong tumitingin ng utang na loob. Yung sa English, gratitude. So, basahin na nga natin mga tugang ang magandang balita sa araw na ito. ng Miyerkules. Napakagandang pagnilay-nilayan, So, ang ebanghelyo sa araw na ito ay galing po sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 17, talata 11 hanggang 19.
Basahin natin mga tugang, ano. Sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea o sa border, ano, kita natin. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng 10 kitongin. Tanda natin, 10 kitongin, ha? Tumigil sila sa malayo at umiyaw ng, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila, ay sinabi niya, humayo kayo at pakita sa mga saserdote. At samantalang sila ay naglalakad, gumaling sila. Grabe, ha? Mayroon na kaagad na instant healing. Makikita natin. Ano? Gumaling sila habang sila ay naglalakad pa lang, ha? So makikita natin ang Diyos talagang napakabait talaga. Patuloy tayo sa pagbabasa. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumigaw ng pagpapuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. At ang taong ito'y Samaritano. Hindi ba 10 ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, tumindig ka, humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Mga kaibigan, yan po ang magandang balita sa araw na ito ng Miyerkules na nagpapaalala sa atin na magpasalamat lagi sa Diyos. Okay? So, at ating, sabi nga, balikan ang Ebanghelyo. Una, si Jesus, mga tugang, ay naglalakbay, patungong Jerusalem. Tanda natin si Jesus ay nagturo doon sa Jerusalem. At nga lang, dumaan siya sa may Samaria at Galilea. So, tanda natin na ang Samaria ay isang region at ang Galilea isang region. At ito nga, siyempre doon, ay may mga tao na may sakit. Sinalubong sila. Sinalubong si Jesus ng 10 kitongin. At sumigaw pa nga sila, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Okay? So, pero inutos ni Jesus sa kanila, humayo kayo at pakita sa mga saserdote. Yun ang nangyari, So, siyempre, itong mga kitongin, by the way, ay bawal sa kanila lumapit kung kani-kanino sapagkat ang ketong ay nakakahawa. Pero tingnan mo naman si Jesus, nagbigay importansya. So ito makita, tumigil si Jesus di ba? Ang pagtigil ni Jesus, mga tugang, ay pagbibigay ng importansya sa ating buhay. Tayo, halimbawa may mga lumalapit ba sa atin, tayo ba'y tumitigil at nagbibigay ng importansya sa isang tao? So dito makikita natin na hindi binaliwala ni Jesus, hindi inisnab ni Jesus yung kitonging ito, kundi siya'y tumigil din, nakiusap At sinabi nga ni Jesus sa kanila, humayo kayo at pakita sa mga saserdote. O bakit tinawag saserdote? Sapagkat mahalaga pa rin sa kanila ang kumuha ng katibayan, saserdote yon, kasi sila po ay nagbibigay ng certificate na ibig sabihin sila ay malinis na. So yun, pakita kayo. At tama nga naman, habang sila naglalakad, nagpakita sila na gumaling na. So siyempre madali na talagang magbigay ng certificate. Nga lang ang nangyari dito, mga tugang, isa lang sa kanila ang bumalik kay Jesus na magpasalamat. At ito ay hindi mga Hudyo, kundi Samaritano. Alam mo, tingnan mo si Jesus, binibigyan ng importansya yung mga tao na tulad ng Samaritano, may Good Samaritan. Ito naman, pinakita naman dito, yung Samaritano. Bakit itong Samaritano na hindi Hudyo ay siya pa ang nagkaroon ng
magandang loob. No? Baka minsan kasi ang tingin ng ibang tao, dapat lang pagalingin mo ako eh. Entitled, ano. So, yan ang nangyari. At ang sagot ni Jesus, ang tanong ni Jesus sa kanila, ang tanong ni Jesus sa iya, ganito, hindi ba't 10 ang gumaling? Bakit ikaw lang? Nasaan sila? Ba't ikaw lang ang nagpupuri? Ano? Yun. Alam mo, ang mga taong walang ingrata, no? Sana mabuhay tayong may pasasalamat lagi. Hindi yung entitlement. Kasi yung mga entitled, dapat lang eh. Dapat lang. Hindi po maganda yan eh. Mayabang tayo. Ang taong mapakumbaba ay palagi nagpapasalamat. Kaya nga, masaya lagi ang taong nagpapasalamat. Okay. People who are grateful are always happy people. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Matugang, padagos kita sa satuyang programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At ngayon ay ating tinitingnan ang mensahe ng Diyos sa ating buhay sa araw nito. Kaya kung mayroong mensahe ang Diyos sa araw nito, ngunyan na hapon, ngunyan na aldaw, siguro magpasalamat. Nagpasalamat ka na ba sa Diyos kanina? O pasalamat. Alam mo, maganda po ito yung pasasalamat palagi. Nagpasalamat ka. O kinanay mo, binigyan ka ng ganito. O binigyan ka ng pera, baon. O pinagluto ka. No, pasalamat ka naman sa classmate mo. Pasalamat. Alam mo yung mga bata ngayon, dapat turuan lalo na every time na sila nakakatanggap, salamat po.
Alam mo, minsan makikita natin na yung bang mga talagang mga taong mapagpasalamat, ay talagang maganda ang loob eh. Maganda ang kalooban nila eh. Pero yung mga taong hindi nagpapasalamat, ay nako, ang hirap, Kaya, wag mong sasabihin na dapat lang bigyan mo ako. Dapat lang, obligasyon mo yan eh. Ay hindi po. Ni obligasyon man ng mga magulang natin, palakihin tayo, paaralin tayo, o sino man, ay palagi pa rin magpasalamat. Pasasalamat. Alam mo dito sa Ebanghelyo, nakita natin, sabi ni Jesus, tumindig at humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Ang importante sa buhay, ang pananalig, yung pagtubod eh. Ang taong nagtutubod, talaga ay minasunod. Ang taong nagtutubod. Importante pagtubod eh. Kasi sa buhay marami mga tao ngayon nagdududa, marami mga tao ngayon ay nagtutubod. May mga tao na ngayon na tinanong ko, anong religion mo? Wala akong religion. Father, ako dati, Katoliko dati. Pero ngayon, I don't have any religion. Bakit tinanong ko? Bakit, Father? Kasi, alam mo, importante sa tao, may religion. Ano ba ang religion? Ang religion ay walang iba kundi ang pakikipag-ugnayan. Religion is, sabi nga sa English, religare, to bond again. Okay? Kasi relationship is important eh. Relationship with God and relationship with our neighbor. So, ano ba ang ibinibigay ng religion? Ang religion, mga tugang, ay relationship. Katingnan mo naman ngayon, sa mundong ito, nawawala na ang relationship eh. Relasyon sa Diyos, relasyon sa kapwa, wala na. Kaya sabi niya, anong religion mo? Wala. No religion ako ngayon, Father. Hindi naman ako atheist. Hindi man ako Buddhist. Wala akong religion. Tinanong ko pa, bakit? Kasi ang religion, Father, nagdi-divide eh. Nag-aaway-away. Tingnan mo, Father, ang mga inaaway kayo mga Katoliko. Kaya ayaw ko na lang. Katoliko ako. Inaaway. So, yun. Kaya wala na. Parang walang kaaway. Pero hindi naman po pwede yan. Kasi hindi ka pwedeng mamuhay na walang relasyon. So, importante yan, meron tayong relasyon. So, alam mo, dito ang importante pananalig. Sinasabing, kapag inihagis ang isang bata paitaas, di ba? Nakita mo na yung mga bata, ito ba nga, mga aki na pagkakarga mo, humahalakak siya dahil alam niyang sasaluhin siya. Mga aki, alam mo, grabe itong aking apo nga noon, bata pa yun, siguro mga 1 year old. Siyempre mag-aanggaan pa siya. Inihahagis ko yun. Pataas. Tapos ang saya-saya niya. Ay, napagod na ako. Bakit siya masaya? Kasi nagtitiwala siya sa akin na pag bumaba at alam niya na hindi ko siya pababayaan, sasaluhin ko siya. Kaya tiwala ang tawag doon. In other words, ganoon naman talaga eh. Nakasandal tayo. Sasaluhin tayo ng Diyos. May kwento tungkol sa isang pamayanang minsan ay nagpasyang magdasal para sa umulan. Ito ba? May yung ay nagdasal sila. Kasi hindi na umuulan eh. Sa araw ng panalangin, lahat sila ay nagtipon, pero isang batang lalaki lamang ang nagdala ng payong. Okay? Bakit? Nanalig siya, naniwala siya sa dasal na uulan. Yung iba, nagdasal nga sila ng sana umulan, Lord. Pero hindi naman sila nagdala ng payong, kaya nga nabasa sila. Yan ang problema ng mga tao, Minsan tayo din nagdarasal tayo, baka sakali, di ba? Baka sakaling ibigay. Pero alisin natin baka, ang importante, maniwala, hindi baka. Kasi minsan nagdarasal nga tayo, pero dasal na walang pananalig, dasal na walang pagtubod. Pwede ba yun, Father? Oo. Because ang dasal minsan,
It's a matter of para bang salita lang. Pero ang tunay na dasal, hindi po galing sa bibig, kundi galing sa dibdib at mula sa pag-ibig. Yan po talaga ang tunay na dasal. Ano? Kasi minsan nagdarasal tayo, Lord, sana umulan. Yun nga, hindi ka naman nagdala ng payong umulan, nabasa ka tuloy. Tingnan mo yung isang bata, mabuti pa yung bata, nagdala siya ng payong kasi sabi ng pare, sa susunod na linggo, magdala kayo ng payong kasi magdarasal tayo na umulan. Ilan lang ang nagdala ng payong. Ang iba, hindi nagdala ng payong. Maling paniniwala yan. Kaya kung maniwala ka na mangyayari yung pinagdarasal mo. Minsan tayo nagdarasal kasi hindi nagdarasal na yung dasal natin hindi mangyayari. O baka hindi mangyari. Kasi nga, kulang sa paniniwala. Alam mo, mahalaga po ito eh. Kaya sabi ng Panginoon, di ba? Pinagaling ka dahil sa iyong paniniwala. Yan. Kaya sa Ebanghelyo na binasa natin kanina, nang bumalik ang isa sa 10 kitongin, pinagaling ni Jesus, winika niya, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig, dahil sa pagtuwid mo. Ano ba ang kahulugan ng pananampalataya sa Kanya? Alam mo, ang pananampalataya ay ang paniniwala na tumataya. Kaya paniniwala na tumataya. Okay? Kabilang dito ang sumunod. Kaya pag tayo ay naniniwala, sa pagtubod maganda eh. Pag nagtubod, magsunod. Yan, magtubod, magsunod. Kabilang dito pag magtubod ka, magsunod ka. Pagtanggap na siya ang Diyos na nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay sa 3 araw. Ano ang ibig sabihin nito? Lubos na pagtitiwala ang kanyang kapangyarihan at kabutihan na makagagaling sa anumang uri ng sakit. Naniniwala ka ba na ikaw ay paggagalingin talaga ng Diyos? O nagbabaka sakali ka hanggat sa ngayon? Ang tunay na paniniwala, talagang hindi siya nag-i-entertain ng doubt. Talagang kaya nga paniniwala, kasama rin yun pag suko. Ang taong naniniwala, isinusuko niya. Kaya sabi niya, nagtataya. Pag nagtaya ka, tinataya mo eh. Yan ang tunay na paniniwala. Ang sumasampalataya, nagtataya. Anong itinataya niya? Itinataya niya ang kanyang tiwala. Yan. Kaya, naniniwala ka na pagagalingin ka, maniwala ka. At marami naman talagang nangyari yan eh. Kahit sa akin naniwala ako. Talagang hindi ka pababayaan ng Diyos. Ang pananalig na siya ay tanging daan ang katotohanan at ang buhay patungo sa buhay na walang hanggan at sa piling ng Diyos. Ito yung nangangahulugan ito. Kung gayon, ang pagtatakwil sa anumang taliwas sa kanyang mga aral, gawa at utos. Yan po ang isa pang maganda. Kung tayo nagtitiwala sa Diyos, dapat magtiwala tayo na itakwil o anumang taliwas sa mga aral o gawa o utos ni Kristo. Yan. Kaya itong sabi nga maganda, isang konkreto ang paraan kung paano mapapatatag ang ating pananampalataya kay Jesus sa mga karanasan at sa pagsubok sa bawat araw. Ano bang konkretong yan? Ang isang konkreto yan, araw-araw. Lord, surrender my life to you. Okay? Take over. One time, masakit ang aking ulo. Alam mo, ang dasal ko, heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Paulit-ulit lang. Tapos mamaya-maya, okay na, maginawa, nakatulog ako. Tapos pagising ko, nawala na.
Kasi maniwala ka lamang. Ano? Anyway, babalik mo si Father Bones pagkatapos ng mga paalala. Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras po tabing ngunyan, 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Sa tugang ngayon na daw, magayon talagang pag-urulayan ang gratitude. Ano? Alam mo nga dito sa tuyang pag-ibanghelyo, gusto ni Kristo na tayo ay mabuhay sa life of gratitude, buhay ng pasasalamat. Okay? So, yan ang mahalaga mga tugang. Paano kita mabubuhay na magpasalamat? Siguro, tawag ko kayo ng 4 na letter A. Ano? The letter A of the 4 A's of gratitude. Okay? Ang number 1, number 1 sa 4 na A ng gratitude is
an attitude of gratitude. Attitude. Yan. Okay? So ano ba? Number 2, ano pa? Dapat you have to have an attitude of gratitude. You have to have what? Yan, mahalaga po yan. Yun, attitude of gratitude. Okay? Is the highest way of thinking. Yan, napakahalaga po yan. Pagkatapos, ano pa? Yun, have to have attitude. Ang sa attitude na number 1 yan, dapat may attitude appreciation, approval, admiration, and attention. Okay? So yun po ay mahalaga sa buhay natin. Ano? So we have to learn to express our gratitude in any way. Palagi yan. Ay salamat po. Salamat po sa inyo do. Yun, yan talaga ang sa buhay natin. You have to always express it with gratitude. Pero nga sabi ko kasubago, number 1, appreciation. Ano ba yung ibig sabihin ng appreciation? Ang tao kasing mahilig mag-appreciate, even nakakapagtaon ano bang kahalagahan sa buhay? Appreciation, wow! Hindi reklamador kasi ang problema kasi ibang mga tao hindi nag-appreciate kundi nagko-condemn. No? We have to learn how to appreciate. Okay? We learn how to approve. Ay, approval baga? Okay lang, okay. Then admiration. Wow. And then attention. Okay? So yun po mga tugang ang mahalaga. Itong 4 na elements sa buhay natin, palakasin natin ito. Ano? Yung appreciation na yan. Yan. How can we practice our practice of gratitude? Yun nga mga tugang. Practice appreciation. Yan. Maganda po ito. Sabi nga, practicing gratitude can be a game changer. It is far-reaching effects than improving our mental health to boosting our relationship with others. Kaya yung mga taong palagi mapagpasalamat, ano yun? Maganda ang relasyon sa tao. Living your life with gratitude helps you more notice the little wins. Yun. Nakakakita ka palagi ng araw, hindi nakakakita palagi ng kulimlim. Ang iba nakikita palaging makulimlim. Ang iba nakakakita palagi, wow, sunny. Okay? So importante yan sa buhay. Like the bus showing up right on time. Okay? A stranger holding the door for you. Thank you. Alam mo, ito na lang, kung sumasakay ka sa jeep, hindi ba? Kailan mo ba pinasalamatan yun, mamang driver? Salamat po, mamang driver. Oh, yun. Kasi, o taxi, o anuman, o yung driver ninyo, pasalamat lang. Ano? Yung pasalamat tayo. Mahalaga po ito eh. Yung practice of gratitude nito. Okay? So, mahalaga ito na, sabi nga, the more you can bring your attention to what which you feel grateful for, the more you'll notice to feel grateful for. Yan. Kaya ano magayon ano, sabi, start by observing. Okay? Notice the thank you say. Okay? Just how much habitual response is it. Thank you. Yan. Dali na. Simple lang ito. Is it hasty as aside or afterthought? Yun. How are you feeling when you express thanks in small transaction? Stress? Uptight? Or little absent-minded? Ano? Kaya, hindi lang. Do you quick scan of your body? Are you already physically moving on your next interaction? Yan. Start by observing. So, thank you So, ito pa. Sinasabi dito pick one interaction a day. When your instinct to say thanks arises, stop for a moment and take note. Can you name what you feel grateful for? Sabi, ay pasalamat ako sa iya. Even beyond the gesture that's been extended, then say thank you. Yan.
So sabi nga how do I practice gratitude? Alam mo, maganda po ito We affirm the good things we receive every time that we say thank you. Na napapansin natin lagi ang kabutihan. Kayo mga taong palagi nakakakita ng kagandahang loob o nakakakita ng kagandahan, ang palaging nagsasabi nila ay thank you. Pero yung mga taong hindi nakakita ng mabuti at ang nakikita lang nila puno ng kapangitan, kasamaan, ay reklamo yan. Hindi mo nagpapa-thank you yan. So most of us know it's important to express thanks to people who help us or silently acknowledge the things we are grateful in life. Okay? Mahalaga po ito. So, kaya nga, practice gratitude. Okay? So, there are 10 ways to practice daily gratitude. So, little things, sabi nga ni John Kabat-Zinn, sabi niya, the little things, the little moments, they are little. Saying thank you, the holding door for someone. Okay, sabi ko kanina, mahalaga po ito. One of the most powerful ways to rewrite your brain for more joy and less stress is to focus on gratitude. Kasi sabi ko nga, only those who are grateful can be happy. If you want to be happy, be always grateful. So, I like to share with you the 10 ways to practice daily gratitude. Okay? So, number 1, keep a gratitude journal. Maganda ba yan? Dati, kita, Dear Diary. Pero dito, ilista mo yung mga kabutihan. Okay? So, keep a gratitude journal. Sabi ni, establish a daily practice in which you remind yourself of the gifts, grace, benefits, and good things you enjoy. Okay? So, yan. Establish mo yan. Ano ba mga bagay na? Sabi nga, maganda, every day, at least, pagkagising mo lang, at least, enumerate 5 things you are grateful for. Sa aking ginagawa, thank you, Lord, that I am alive. Thank you, Lord, for a good weather. Thank you, Lord, for waking me up. Thank you, Lord, that I have an oxygen. Ayun. Thank you, Lord, for the beautiful day. Yan. Thank you, Lord. Yan. So, importante yan, mga tugang. So, recall the moments of gratitude associated with ordinary events, your personal attributes, or valued people in your life, gives you the potential to interweave a sustainable theme of gratefulness into your life. So palagi po yan. So number 1, keep a gratitude journal. O parang diary pa yan, Okay. So number 2, remember the bad. Bakit naman remember the bad? To be grateful in your current state, it is helpful to remember the hard times that you once experienced. Kasi alam mo, pwedeng sabihin, blessing in disguise yan, When you remember how difficult life used to be and how far you have come to set an explicit contrast of your mind, and this contrast is fertile ground for gratefulness. Tingnan mo, pasalamat ka pa rin. Kaya remember the bad. Tingnan mo, the hard times in your life. Wow, nakayanan ko nga, hindi ba? Yung pala. Kaya wag mong makalimutan yan. Ang sinasabi, just learn from all the experiences, the bad lessons. After all, there are lessons that you learn. Okay? So, remember the bad. And number 3, ask yourself 3 questions. Yan. Meditate on your relationship with your parents, friends, siblings, work, associates, children, and partners using these 3 questions. What have I received from my parents? What have I received from my partner? Yan. What have I given to my parents? Yan. And what troubles and difficulties have I caused? Yan. In other words, if you ask yourself these questions, you will be also grateful, because you will learn. But anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala.
sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At ito mga tugang, gawin natin ang pagpapasalamat lagi sa ating kapwa. Maganda po ito eh. Sabi ko nga kanina, I'd like to share with you 10 ways to practice gratitude. 10 ways to practice daily gratitude. Okay, number 1, keep a gratitude journal. Number 2, remember the bad. Kasi kahit bad yan o hard yan, natuto ka. So magpasalamat ka pa rin. Ang tawag natin nga, blessing in disguise yan. And then, number 3, ask yourself 3 questions. What have I received from? What have I given to? Okay? And what troubles difficulty have I caused? Yun. So, yan. Number 4, share your gratitude with others. Mahalaga po yun eh. Kaya makikita natin yung pasasalamat. O sa Ebanghelyo, narinig ba natin yun nang hinanap niya yung coin na nawawala, pagkatas natagpuan niya, and out of gratitude, inimbita niya yung kanyang kapitbahay. Share with my joy. Yan, share your gratitude with others. Because gratitude makes us happy, and gratitude makes us joyful. Yan, natuto naman eh. Sabi, research shows that making an oath to perform a behavior increases the likelihood that the action will be executed. Therefore, write your own gratitude vow, which could be as simple as, I vow to count my blessings each day. So every day, count your blessings and be grateful. And post it somewhere where you will be reminded of it every day. So ilagay mo yan. Make a vow to practice gratitude. Pasalamat ako. Kunyari, dito sa UST, pasalamat kami kasi yung top 1, yung isang pharmacist na graduate, sa board exam, yun, I forgot the name, but siguro balikan ko kasi napakaganda po ito na ang talagang pasasalamat din, pasasalamat sa mga estudyante, na talagang masasabi natin ito, mga estudyanteng ito ay talagang nagsikap ng gusto. Pasalamat talaga tayo dito. Ayun nga sinitong estudyante ng pharmacy, nagtap. Si anong pangalan nito? Alalahanin ko. Si J. Reynald Makabuhay Almuhela.
estudyante po ng UST Pharmacy, top 1. Sa top 1 siya sa board exam ng PRC sa pharmacy. Yon, pasasalamat. Importante mga tugay, talagang pasalamat tayo. Okay? Number 8, what's your language? Mahalaga palaga ang mga taong mga mapagpasalamat, maingat sa kanyang mga salita. What's your language? Grateful people have a particular linguistic style that uses the language of gifts, givers, blessings, blessed, fortunate, and abundance. In gratitude, you should not focus on how inherently you are, but rather on inherently good things that others have done on your behalf. Katingin mo, papasalamat ako sa teacher ko kasi totoo may talino ako, pero totoo nga, nagpapasalamat ako sa mga teachers ko. Kasi tinuruan nila ako, challenge pa rin nila ako. So ganun po 'yun. So tandaan ninyo, in gratitude, you should not focus on how inherently good you are. Magaling kasi ako eh. Hindi po ganyan ang pasasalamat, but rather you have to focus on inherently good things that others have done on your behalf. Yan. Tingnan mo, magpapasalamat lagi sila. Number 9, go through the motion. Grateful motions including smiling. Kaya maganda yun eh. Nakismile ka lagi. Saying thank you and writing letters of gratitude. By going through grateful motions, you'll trigger the emotions of gratitude more often. Okay? So mahalaga po, ipakita mo talaga. Ipakita mo yan. Ang pagpapasalamat. Show your gratitude with others. Okay? Come to your senses. Through our senses, the ability to touch, see, smell, taste, and hear, we gain an appreciation of what it means to be human and what an incredible miracle it is to be alive. Seen through the lens of gratitude, the human body is not only a miraculous construction but also a gift. So, alam mo, makikita natin, come to your own senses because everything is a gift. Kaya nga, everyday is, present. Present. Yan, give. And then, number 6, use visual reminders because the two primary obstacles to gratefulness are forgetfulness. Yun, nakakalimot tayo. Ulitin ko, the two primary obstacle to gratefulness are forgetfulness and a lack of mindful awareness. Kaya nga, nakalimutan ko magpasalamat. Kasi hindi mo ugali. Pero pag ugali mo magpasalamat, thank you. Kaya mahalaga po ito. Palaging magpasalamat. Huwag makalimot magpasalamat. At the same time, be mindful. Awareness. So visual reminders can serve as cues to trigger thoughts of gratitude. Oftentimes, the best visual reminders are other people. Salamat ha. Salamat. Okay. Yan, sinabi ko kanina, make a vow of gratitude. Maganda po yun. And then, what's your language? Okay. Go to the motions. Maganda po yan. And ito po, maganda rin po sa buhay na tayo magpapasalamat. Okay. Think outside the box. Yan. Kasi, wag mo nakaugalian ko na kasi father ito eh. Mali po yun. If you want to make the most out of opportunities to flex your gratitude muscles, you must look creatively for new situations and circumstances in which to feel grateful. Kaya, please share the creative ways you have found to help you practice gratitude. So, think outside the box. In other words, maraming paraan po ang pagpapasalamat. Pasasalamat. Lalong-lalo na, ngayon madali lang naman, di ba? Sa messenger, mag-message o magbigay. Kasi dati noon, magsusulat ka pa eh. Dadaan mo pa sa post office. Pero ngayon, madali na eh.
Nasa finger mo na lang. Thank you very much. Kung hindi, ano pa mas maganda, hindi lang din yung message, kundi tawagan mo, parang marinig mo pa ang boses, ano? Thank you very much po, natanggap ko na po. Ano? Kasi naalala ko yung kwento nga ni Father, nang buhay pa si Father Gonzales, sa Enrico Gonzales talaga sabi niya, sa one of the retreats na sinabi niya, Father, natanggap mo na ba yung binigay ko sa iyo? Oo, ang sarap-sarap nga. Father, binigay ko sa iyo ay t-shirt. Opo, ang sarap-sarap suotin. O, nakalusot siya. Alam mo, maganda yun pasasalamat. Ano? Mahalaga po talaga tayo ay palaging magpasalamat. Ano? Kasi gusto ng Diyos Kaya everyday, magpasalamat ka. Ano? Sa umaga, sa gabi, every now and then, magpasalamat ka. At pag sa pasalamat ka, ito po isa pang bagay na intindihan natin. So, as you say your thank you, be specific as possible. Ano? Be specific. Specificity is to foster gratitude. I'm grateful that my coworker brought me soup when I was sick on Tuesday. Yun. Be grateful. Hindi yung thank you very much sa lahat. Hindi po. I am grateful for you because you were there. Get personal. Focusing on people to whom you are grateful has more an impact than focusing things for which you are grateful for. Yun. Mahalaga po yun. Try subtraction, not just addition. Consider what your life would be like without certain people or things rather than just tallying up all the good stuff. Be grateful for the negative outcomers you avoided, escaped, prevented, or turned into something positive. Try not to take that good fortune for granted. Kaya ang tawag yung blessing in disguise. Ano? See good things as gifts. Okay? Tingnan natin lahat ay handog ng Diyos. Ang lahat ay handog, biyaya, o balaog ng Diyos sa tuya. But anyway, inabot tayo ng orasing pamamaram. Ako po ay nagpapasalamat sa ating technical at sana po tayo ay palaging magpasalamat sa buhay natin. Every day, every moment of our life, say thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay? Magkita-kita muli tayo bukas. Bye-bye!